Wala namang ginawang masama itong okra sa kanya eh. Slimy daw. Pero most of the bading talaga. Good morning, Philippines! Magmumukbang tayo guys. As you can see, meron tayong okra at saka chicken. At saka meron akong duduan dito guys. Duduan guys. Yung duduan ko guys. So, ang kakainin ko is yung leg. Alam nyo naman yan. Lahat naman tayo, diba? Legs at saka wings. Ikakat natin ito. Masarap ang chicken ng ano eh. Walmart talaga eh. I don't know kung sa lahat ba ng Walmart o dito lang sa amin. I'm not sure. Pero masarap ang chicken nila guys. Kaloka guys. Yun, chicken tayo at okra. Alam nyo ba? Magkamay tayo guys. Magkakamay ako guys kasi meron naman tayong okra at chicken. Masarap yung kamay. Bahala na yung iba kung anong masasabi. Basta magkamay ako. At meron akong suka at sili dito sa gilid. As you notice guys, okra all the way ako guys. Diba? Palaging may okra ako. Yun, okra all the way. I don't know kung bakit yung okra is kahit ano siya, kapag iano mo siya sa suka, kahit walang lasa, kapag inano mo na siya sa suka, ang sarap. Grabe. Sarap. Ang sarap ng chicken eh. Ayaw ko ng skin ng ganito. Sarap. Lunch ko to guys. 12:49 na lang tanghali. And nagutom ako. Ang sarap ng chicken oil. Sana may kinakain kayo ha. Yung okra ano pa, umuusok. Init. Sarap. Yung iba ba, mag-abroad, galing sila, for example, Japan, or Korea, or yung mga short distance lang na mga travel. Kapag umuwi sila ng Pilipinas, yung iba, magdala sila ng mga rotisserie chicken na galing sa atin. Ilagay nila sa styro. Andun. Hati-hatian ng mga kasama nila, mga Pinoy. Meron kasi akong nakita guys na nag-post sa YouTube. Parang Japan ata sila. Galing sila sa ibang galing sila sa Pilipinas. Ang kain nila guys, yung mga sabi pa nila, yung chicken daw na dinala nila to Japan, galing Davao, is sa rotisserie ng Davao. May rotisserie area sa Davao daw na masarap daw. Yun. Grabe yung kain nila. Uy, nasarapan ako eh. Walang katapusang rice. Basta chicken. Basta mga ganito. Walang katapusang rice. Sarap ng okra. Ang ham. Nasarapan ako guys.
Enjoy lang ako sa kain guys, bahala na. Sarap. Oh my god, yung okra ba? Hindi ko maintindihan kung bakit, bakit sobrang puti? Hindi ko maintindihan kung bakit ayaw ni Tami itong okra. Wala namang magasaw. Wala namang ginawang masama itong okra sa kanya eh. Slimy daw. May ano sa loob. Buto-buto. So what? Masarap naman sila. Kailangan kong pumunta sa labas mamaya. Mag-lawn mower ako. Mag-cut ako ng grass. Obviously, hindi ko matatapos itong chicken. Ang laki. Maliit lang yung maano ko. Kain. At least meron pa akong leftover para mamaya. Bukas. The next day. Meron pala akong gustong sabihin. Before that, kuha tayo ng wings. Ang sarap ng wings. Paborito ko ang wings. May mga lesbian. Usapang lesbian, yes ah. May mga lesbian guys na hindi halata na lesbian. Babaeng-babae sila. Nakita ko sa news nakita ko ngayon, naalala ko lang kasi yung show dito ba? Show na pinapanood ko. Teleserye. May lesbian. Babae siya, lesbian siya pero babaeng-babae, mag-makeup, earrings. Maganda. Pero lesbian siya. Meron talagang gano'n, no? Na lesbian siya pero maarte. Merong ganun. Wala pa naman akong nakilalang lesbian na maarte. Pero meron ganun. Sa totoong buhay. Diyan sa atin yung may bading na di halatang bading. Pero most of the bading talaga halatang bading diyan sa atin. Grabe makakimbot sa atin. Which is I like because mas babaeng-babae pa sila. Gusto ko talaga yung mga bading. Dito ang daming bading sa New York, guys. Oh my God. Lalo na kapag pumunta kayo sa Manhattan, sa city talaga, ang dami. Ay, as in. Pero hindi sila halatang bading. Makikita mo na lang ng mga lalaki naglakad, nag-holding hands. Lalaking lalaki. Pero, holding hands lalaki, bading.
Kaya mga gwapo pa naman. Sayang lagi. Bading pala. Ang dami yan dito. Nagulat nga ako eh. Nung pumunta ako sa city one time. With friends. And then yung asawa ko din. Nakatingin na lang ako. Kasi lalaking lalaki talaga guys. At saka naka-holding ha sa isang lalaki. Pero meron ding bading dito na hindi pareha sa atin na nagsuot ng makeup, naging babae na talaga, nag-sandals, nag-heels, nag-sexy. Ano lang, mahalata mo lang na bading yung iba dahil sa ano nila, lalaki sila, yung suot nila lalaki, yung haircut, walang makeup, may bigote, pero yung lakad nila at saka salita, ganyan. Diyan na muna lang sila malalaman na bading. Gusto ko maka-friend ng bading dito. Kaso wala. Wala. Lalabas ako mamaya eh. Kailangan ko na talagang mag-lawn more. Tapos na guys. Transfer ko to ng ibang container. Tapos